Ang susunod na programa ay Red SPG, may striktong patnubay at gabay ng mga batang manonood. Dapat may mga ginikanan ha, may tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror, droga na hindi angkop sa mga batang manonood. Kaya mga kabisyo, huwag seryosohin ang video. What's up mga kabisyo, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. This is a part 2. So ayan guys, andito tayo sa Sikatuna's Mirror World. So, tingnan natin sa loob guys kung kasi dati guys is nakapunta na ako dito last year. So parang undergoing pa yun guys na ginagawa nila. So ngayon is ito yung pangalawa nating punta dito sa Sikatuna. So excited talaga ako guys kasi alam ko na parang hindi pa parang si Purami pa ata yung nakapunta dito sa sikat na vlogger. Tingin ko lang kasi hindi ko maintindihan, charot lang. So ayan guys, kita natin guys. Dati guys, wala pang ganyan guys, pero ngayon meron na. So grabe excited talaga ako guys kasi last year is parang undergoing pa nga. So ayan. So kasama ko si Nato Adventurer. So napasok na ako. Mauna na ako sa kanya. Pero siya talaga yung magbabayad ng entrance guys kasi siya talaga yung may ganyan. So tingnan natin sa loob guys yung Mirror of the World. Yan, vlogger din si Nato Adventurer guys kasi kaibigan ko siya. So dito tayo pasok na ako kasi ako sa kanya lang papasok na tayo sa ang ingay niya guys. So ito na yung Statue of Liberty, Golden Gate Bridge, Christ. Ito na yung mga intro na dito guys. Ang ganda guys. Ang bago-bago ako. Ito pa parang lahat na ata guys ng mundo andito na. Kasi yan, Philippines. Pero nakilala ko, ito yung Philippines guys. Ito yung parang ang flag na ito ay Singapore, maybe Singapore, Brazil, USA. Yan lang, nalaman ko. Ito na yung mga nila guys. Wow, bago to guys ha. Di ba sir, di pa to yung sa una? Pani. Pero nabago na lagi ron guys. So very excited guys. Ito talaga yung entrance. Ito yung entrance nila guys. So bago tayo mapasok sa loob, may entrance talaga guys. Entrance. 120 yung entrance guys. 150 pesos daytime, 150 pesos nighttime. Senior citizen is 100 pesos. Nakita dito guys. So preferences and snacks are available. So ayan guys, andito na tayo sa Sikatuna, Mirror of the World. Yeah, ito yung suot namin guys ni Nato Adventure, yung A. Dahil yung A is Aris Amintado. So supporters po kami ni Aris Amintado. So supportahan din si Aris guys na pagka-gobernador. Kasi congressman siya ngayon. So next election is siya, mag-gobernador siya. So, ito na talaga guys ang pinakihintay natin. Ito na talaga yung view ng Sikatuna Mirror of the World. So, ayan. Ito guys. Ito yan. Grabe, ang ganda talaga dito guys. Hello. So, ito yung nila guys. Oh. Ito yung Paris nila guys. Sobra. Wow. Napakaganda guys. Grabe. Dati guys, wala pa to guys. Pero andyan no, ayan no. Ang ganda talaga dito guys. Parang lahat nagbabago na. Charot. So, ayun. Sobrang ganda guys. Tapos aakyat tayo doon guys sa ibabaw. Dahil ipapakita natin yung full view na ganda dito sa Sikatuna. So, dito tayo guys kasi parang wow. Hindi ko alam guys kung anong bansa to guys. Nasa likuran ko, hindi ko alam kung ano yan. Pero ito guys, itong ito yung mga babae. Tapos parang sa USA. Tama ba ako? Sa USA ba yun? Tapos guys, ayun. May sila dito guys. Ang dami ng isda guys. So, maybe Singapore to. Singapore ata to. Alam kong Singapore to.
Uy! Uy! Malapit na kanulong. Wow! Babasa natin to guys, oh. May nakasulat kasi guys. Our course and celebrate this month because as we want to visitors to be able to interact with the course with students. Ang taas guys, hindi ko lang babasahin lahat. Oh, ayan guys. Mapakita ko sa inyo guys yung malaking isda. Ayan guys, grabe, ang laki ng isda guys. Wow! Ayan guys, try natin guys, nakukuha tayo ng isa. Try natin guys. Try natin. Ayan. Tatakot talaga ako guys. Hello! Ayan guys. Grabe. Baka mangagat to guys ah. Sobrang laki guys. Sakto na itong uulamin natin guys. Sobrang laki talaga. Grabe guys, sobrang laki talaga guys. Ayan. Dami guys, ayan. Ayan. Okay na yan guys, pang ulam sa akin araw-araw. Charot lang. So dito na naman tayo guys. Tapos na tayo dito sa Singapore. Tapos na tayo sa Singapore. So next tayo is ano, ewan ko guys kung anong tawag dyan guys na flag. Hindi ko alam guys kung ano yan. So tapos na tayo sa Paris. So pupunta tayo sa buong Hollywood. Charot, punta tayo sa Hollywood doon mamaya-maya. Kasi makita natin yung view talaga lahat-lahat. May music kasi dito guys. Bawal kasi yung music. Baka mas-CPR tayo. Kaya layo-layo tayo sa mga music. Ayan, naakyat tayo dito guys. Ay, andun pala yung kasama ko si Renato Adventure. So dito na lang ako guys. Ayun. Wow, ang ganda naman dito guys. Grabe. Dito kasi ano guys, nung 1 year ago is hindi pa ito kagano'n napaganda. Charat! Kahit mainit guys, sobrang ganda naman dito guys, grabe. So, saan ba tayo akyat? So, akyat tayo doon mamaya guys. Doon, so tapos pagkatapos magpipicture tayo individually sa mga kanilang mga tourist spots sa iba't ibang bansa. Ang ganda talaga dito guys. Kaso wala akong kasama. Charot, si Renato Adventure lang ang kaan ko. So ito ata guys, ito yung this place ground for 10 years old below only. Ayay. Di tayo papasok dyan kasi di tayo 10 years old. May ano na sila dito guys, ang makaganda talaga. Then may music dito guys, bawal kasi baka mas CPR tayo guys. Nalayo tayo. So akyat tayo doon guys, doon. Akyat tayo kasi tingnan natin yung full view. So tayo dadaan kasi bawal baka maanohan tayo guys, mapagalitan. So akyat tayo. Tang tarang, let's go. Yan, ang ganda talaga dito. Ang ganda guys. Grabe. Sana makapunta kayo dito guys. Is 120 pesos only yung entrance, 1 each. Take a rest muna ako dito. Wow, oh, ito na yung full view guys. Wow, grabe. Sana all ka lang dito guys. Ayun guys, pupunta sana ako doon. Ayun, doon. Pero kaso may music, so natatakot ako guys. Magtanggal na ako ng mask, try ko. Ayan. Wow. Huh? Okay naman. Charot. Ito, so sobrang init talaga guys. So ipapakita ko sa inyo guys yung full view. Let's go! So ayan guys, tapos na tayo. So andito na ako. Ayan guys, papasok tayo sa bahay ko. Charot, ito yung bahay ko. So joke. Tapos may mga gold pa sila dito guys. Grabe. Nakawin ko sana pero mabigat guys. Mabigat kaya. Grabe, sobrang init. So muna ako guys, mamask, baka pagalitan tayo dito. Tapos hindi tayo makilala na vlogger tayo. Charot. So ano muna ako ng mask para protektado tayo guys. Yan. Ayusin ko muna. So ayan guys, wala nang music dito guys, kaya makapunta na tayo dito sa ating Disneyland.
Kasi tinatawag na ako ng ng prinsesa. Kaya sasakay na ako sa aking carpet. Sa aking sasakyan. Ito yung parang ito yung sinasakyan ni Cinderella. Taron, sasakay ako. Yes, sir. Tinatawag na ako guys sa aking partner. So, sasakay na tayo guys. Yan. Ay. Ang ganda talaga dito guys. Oh. Wow. Ang ganda talaga. So, sir, punta na tayo. So, let's go na tayo sa palasyo. Mister. Charot lang. So, dito lang kami. Charot. Ito yung world natin guys. Ito yung pinaka point. Ito yung ayan guys, nakita niyo mga bata guys, naghahawakan sila. Ayan, iba't ibang mukha, iba't ibang kulay, iba't ibang lahat tayo guys is we are united. Yes, United Nations. So, grabe. Wow, ang ganda. Ay, may bangka. Ay, pupunta kami doon sa guys. Pupunta tayo doon sa hindi ko alam kung anong kasing to. So, let's go. Iyan, ang init kasi. So, nakasakay na tayo dito sa bangka. Ayan, mag-picture na tayo guys. Alam ko na pala guys. So, ganito guys, every na may bansa na yung kinakapi nila is may nakasulat. Ganito guys. So, ito, yung kinakapi nila na lugar. So, may nakasulat dito. So, ito yung Italy pala. Ito pala yung Italy guys. Ito yung pinaka parang view spotted doon sa Italy. So, yun ang Paris. Yun ang Paris. Tapos, ito yung USA ata. USA. Maybe USA yun kasi guys. Kasi every watching my movies. Charot! Every ako manonood ng pelikula is may ganito. Ayan. Parang USA ata to guys. Tignan natin talagang musak kung tama ba ako. Kung USA ba talaga ito. Tignan nga natin. Yes. The State of Library USA. USA talaga to. Tama ako. So yun ang Singapore. Maybe Singapore. Lagi tama ako. Singapore yun. Tignan natin Singapore ba. Tignan natin kung Singapore. Ay kung Singapore ba to. Ay Japanese. Ay, Japan pala to guys. Ay, hindi. Hindi to Japan. Parang Singapore talaga to guys. Parang Singapore talaga to. Yan ko nga. Dito. Singapore talaga to. Tama. Parang tama ako. Singapore. Singapore talaga guys. Yan. Singapore talaga. So, aakyat sana ako doon guys sa pinakamababaw na lugar. Doon. Aakyat sana ako doon. So, let's try na natin guys aakyat doon. Ayan. Ang ganda talaga na. Di ba sa ibang bansa tayo sa Hollywood. So, dito is Bollywood. So, papasok tayo sa ibabaw. So, napaka guys. Napaka init. Tapos, sobrang kapoy. Diyan. So, akita tayo guys. Iwan ko kung anong minuto o ilang oras tayo doon. So, sobrang taas ng hagdanan guys. Ayan. Iwan ko kung magkano yung hagdanan. Kung ilang yung step sa hagdanan. So, let's go. Grabe guys, sobra nakakapagod. Ito na yung pinaka guys, dulo sa hagdan na to. Grabe, sobra. Murag makuha na ko guys. Pamaulan ng jud ko ani. Ayan, ito lang ang ganda talaga guys, grabe, hindi ma-explain. Sobra, ang ganda. Ayan.
Sobrang ganda guys. Ayan. Ito na yung full view sa ibaba guys. Ayan. Ito na yun guys. Ayan. Yan yung pinaka full view. Full view. So nahihirapan na ako guys. Ay. Mag-rest muna ako muna. Tapos doon na ako sa ibaba mag-e-end guys sa ating vlog. Sobrang init. Kasi malulobot na rin ako guys. Kasi malapit na ako at malobat. Kaya grabe ito. This day sinulit ko na talaga to. Kahit mainit. Ayan, sugod pa rin. Grabe. Ayan guys. Dito pala yun guys. May San Francisco, Kuala Lumpur, Paris, New York, Brazil, Singapore, Pisa, Mongolia, Tokyo, Rome, Cafe Acropolis, and Oslo, and Beijing, at Kuala Lumpur. Ito pala yung mga lugar guys. Yan. Grabe guys, sobrang init. Nakababa na ako guys, sobrang init. Tapos nakamask ako, ano ba yan? Sobrang init talaga guys dito sa Mirror of the World. Grabe yung bansa ng ibang bansa. Uy, napapagod ako sa kakaikot. Charot. Yan, nalabasan na ako ng wet. Charot. Ayan, andun si Renato Adventurer. Renato! Ayan, andun si Renato guys. Pagod na pagod siya kasi yan ang problema niya guys, kasi mataba siya. Ewan ko kung siya pupunta. Pero ako dito, mag-rest muna ako guys kasi ang ganda talaga dito guys kasi may foam din sila dito guys. Pero yung naka-X is distancing. Distancing kasi alam natin sa mundo ngayon is may problema. Kaya distancing talaga. Ay. So dito na talaga ako mag-end guys. So mag-shoutout muna tayo sa mga nag-shoutout. Charot! So shoutout muna tayo sa mga nagsusupporter. So maraming salamat Roger Canada and Journey. Ayan, dito na ako mag-end guys kasi ang ingat kasi doon sa labas. So dito na lang ako. So maraming salamat sa suporta ni Roger Canada, kay Queen Eve. Ayan, so maraming salamat sa Nampas family, Butlig family. Ayan, mga love shout out. At sa Panginoon natin, maraming salamat. So pupunta na ako na Renato Adventure guys kasi dito naman ako mag-end. So shout out sa nakalimutan ko yung pangalan niya. So i-insert ko na lang yung pangalan niya guys. Mamaya pagka punta na ako sa bahay. So maraming salamat guys. And don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel, this Kuya Ren. So let's support for Aris Aumentado for the Gobernador. So maraming salamat. Andito tayo sa Mirror of the World in Sikatuna. Bye bye.